I will, you know, kasi mo ito niya magbagana ni auntie ko. Oh, isa agi taman nga umininglis sa pag-inom. Isa makilala nga yung ti uminom ni kasi tara ko kwa masasurang ka ti English language. Wala agi di umininglis nga umiinom. What's up ka kasi sinadatoy nakmanan. Wan Allah na miss dakmat. Wan tani na miss kayo amin na napansin niyo mo ana nagbayag ka madi nag-vlog tara ina nag-busy ati kasi sinyo ka na pintas. Wan kat nga ana nagpanpanunot pa kayo kasi sinyo no. As napansin nyo anawan, sa bali ate ko ako ni ate background sayon. Kasinsin TV, was sino katakon adik ko yung Joms Vlogs ta. Napansin ko gamin kasla ko ngay nag-specific. Katalara arami din na mga ate kasinsin nyo iso nga. Inaramid ko natan nga Kasinsin TV. So, welcome to Kasinsin TV. Kaza may sabi nga dahil ano apay nag-vlog ate kasinsin nyo natawon nagpanpanonot ako sa bali nga natin channel tayo kat manipod tata nagbalilin nga Kasinsin TV awan ali ko yung Joms Vlogs so kung sa English gamin kat Ilocano tayo diba so nga may met ay Kasinsin TV kat tatatagaro din ka kasi nagsubli ka Kasinsin nyo napipintas kumusta kayong matanawon kat nagsubli ka ron ana dati manon ta adaman ng video nga rami dun tayo tatangaal daw bago tayo karag nga agrogi ating nga video ay na kasi na rami din tayo dati ag shout out tayo pa tani nagado tinag-comment comment section nga agpa shout out iti ayan ti channel tayo katag ito yun ni basa ko na bago tayo agrogi ayan ti video tatangal daw wow umunod na nakasinsin ka shout out kini DLG next is shout out kini Marvin Hidalgo next cut kini Charlene Simon ng Aglipay Quirino and shout out kini Vanessa Antonio ng Madela Quirino shout out kini John Patrick ng Ramos Tarlac kita gidi nagko-comment section nga nagpa shout out ata nga vlogs tayo kat agi di madik pa na shout out ana ulit manen ka kasinsin i-shout out ko diyan sa mga sarupay nga vlogs tayo wag kat agi karad arami din tayo tatanga kasinsin nga video kat ay na makarelate kayo to takwa ituloy tayo lang AGED lang pa sayo AG part 2 anahon natin kat part 2 part 2 na AG mga uriyang kainuman nagiging klase ti kayo na iba't ibang klase ti kainuman ana nagiging manginom ita gidi atutungga iti kuwa iti arak iti sitogen kasay kato usuna na do kasi smisen kita na kasinsin rogyan tayo garo din ating vlog tayo tatanin tayo umuro na kakasinsin na nga kasi ti kainuman anawon aji kuangay aji maki won amoy aji maki nga kauri ti kainuman ay klase ti kainuman anawon aji kuangay aji apan lang iji paginuman ta kuwa apan lang makiinom won makiinom ka lang makipulutan ay na mat kasinsin won aji ni kuwa madi na mag-share ano pinag-aalaan ti patak kasi kada ambagan apo madi magito din antikon ngay ana ata makiinom ka laang ibagam ano kwa no pagbertya na dinapanam ana paginuman dinapanam anti madi nga kwa madi nga kung ano-ano lang zay wan isong ano makiinom kayo ko madi nga makiinom lang ana wan madi nga makipulpulutan lang ana agim kiti patakyo zay next na kasi ka atin na makarelate nito ana kwa ngay ano na nabartukon ngayon try magbagana amo na maaman nga language son pati English kasi kada Korean wala ano min English ngayon wala ano to visit ko nakwa gamin ate ka tara nasa gamin ate try magbagana no ka I'm the most beautiful shit I will you know kasi mo to niya magbagana ni auntie ko isa agi taman nga umininglis sa pag-inom isa makilala nga yung ti uminom ni kasi tara ko masasurang ka ti English language wala agi di umininglis nga umiinom ano makasinsin makarelate kayo anawon aji kwa nga aji kasinsin mo aji kayo inuman nga kwa pabibo wala aji kayo ba ano umiinom kayo kasi tas ada tumawag ada tumawag ni mamang mo kasay wala tapos ating mat kasinsin ating mat kainuman nga sini aji kayo inuman nga kwa nga umiinom kayo kasi kwa di ba? Da tumawag ni mamang mo kasi tapaawidin na ka. Tapos aramidin das ni at tagarita ta na mabuking ka nga imbes na madi ka mabuking ka tara na aramidin das. Pulot kanala tayag gasgayon. Pulutan gasgay. Ala imbes na madi nga mangagninang mo tawag mangagnana muna ni aramido mo gasgay. Sa pabibo ay daduma ka inuman. Next na visit ka adik kwanga. Makarelate kay mo lang ana. Adik ka inuman nga kwangan. Tumakas.
Sige ka umiinom nga, madi kayo tawag takas, anawan. Agkukusit kayo mo, man. Nabata ka kayo kakadwali, sige tumakas kayo. Apalala umisbo, takwa. Apalala biti Jenny, ikitaw umisbo. Akos ka timakas gaya mo, nanti. Nang kulang, gawanon. Ay na. Minom ka diretso, ana, palpasin nyo. Sumuko da. Ate, teka kasinsin. Nagsaka klase tika inuman, ana, aji ko ngay. Nagturudon, ama, nakainom lang nagturudon, tayo pagbaganan. Man, kalabanan na mami. Wow, nabagana sino yati ko presidente ito ko nakatungtong man kasi kaya nakatungtong na mami na tapos kat tono mausawan madi na mapanunot mami babayin nga min sunan wow isa sobrang no tumurod ka gayam no kakatisin wow nakalit kayo ana no kuwang di ba Agi di ba barkada nga kwa, nasobraan da naginuman. No awan ti kwan ti mainuman sa. Wow. Agawis da nga mapanji kwan, tala papanan da. Apa di beer house kas jay wo. Sila kakainuman yo kasi. Adi no kaya yo ti again enjoy pa kasay. Wow. Agawis nang kulan apan ka di beer house. Natin pa kakasinsin, makarelate kayo to yan Adi nagadupalusot na nga yun. Dati tumawag man ay kasatay tumawag ni inang mo sa. Kaso mininom ka try pagbaga palusot mo di ka makaawid. Wow, inang gamin kasi dagan rami din mga project. Project karo mininom gaya. Nalay kayo mo, tara na doma. Ay kuha man din nakaawid ta ko kasi makiturog ka natin tarabiin. Rabiin makainom gaya nanti kadangkol ko. Ano ko na man kanya. Kata tagaro din ka kasi sinanawa, nakita di napanunod pa at kasi sinyo na pintas. Sanawa. Nang klase ti ka inuman, dapat amuyo, tanong kami dito part 3. Kat ag-suggest kayo, nag-comment kayo sa comment section, anawon. Katati manggaro dito kasi sinyo na pintas, nagpakadama no, nanawon. Kat ulit man, di madipay nga nakapag-subscribe dito and channel tayo, Kasinsin TV, kat ay na-subscribe kayo, anawon. No, kaya yung balito yung Kasinsin. Kasinsin ko nga, madi anak ni kuyang ko kinating ko, Siyempre ay nakakasinsin ko nga napipintas ka nagagwapo. Salamat talaga, hindi pa nagsusuportayo na tati kasinsin nyo nga nakapintas. Ngayon sumasarong mga videos ko matikasinsin nyo nga napintas ka suportahan nyo na tanawon ko. Nakakadwa tayo anawon. Thank you talaga, hindi pa nagsusuportayo. Pakatawaan ka na takakanayon. Katati garodan, ayaton kayo ang amin. Mahal na mahal ko kayo. Bye-bye!